ko pa na-interview si Sir Mark, pero gustong-gusto ko nang makita ang mga aso niya. Tara! Hi guys! Welcome back to our channel. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe sa Mualastik. Ang layo natin ngayon. Nasa Montalban. Nasa Rizal kami, pero nasa Montalban Rizal kami, guys. Ang layo pala dito. Ang layo pala. Ngayon ko lang din nalaman. 3 hours ang biyahe, no? Oo, ngayon ko lang din nalaman. Kaya tayo nagpunta ng Montalban. Dahil may bibisitahin tayong kennel. Siyempre, may American Bull ito. Pero may iba din siyang breed. Itong breed na to ay ano, Alaskan Malamute. Tsaka malalaman natin ngayon, guys, kung ano ang kaibahan ng Husky tsaka Alaskan Malamute. Kasi kung makikita mo ang Alaskan Malamute sa picture, parang Husky lang siya. Kaya, same lang siya ng itsura. Oo, kaya tara na. Let's go! Andito na tayo sa loob ng bahay ng CB Wolf Kennel, home of the gentle giant. Kasama natin si Sir Mark tsaka si Ma'am Sai at si Rolly and Molly. Si Rolo at Molly. Grabe guys, tingnan mo tong si Rolo. Grabe, sobrang ganda oh. Nakaka-amaze lang talaga kasi siyempre American Bull yung binablog natin. Ito, grabe ang ganda. Okay sir, Sir Mark, pakilala mo naman sa mga kawalastik natin kung ano ang Alaskan Malamute. Hello. Alaskan Malamute, ano sila? Sled dog sila. Originally nanggaling sila sa Alaska. Ang trivia rito sa Alaskan Malamute na mamamangha ka talaga. Kaya nilang humila ng kahit isang tonelada. Yan. Yung trivia diyan, 500 kilos to 1,500 kilos ang kaya nilang hilahin. Depende sa training. Ibig sabihin, napakalakas nila, sir. Sobrang lakas nila. Oh. Idadagdag ka pa ba? Yes, ano? Daddy. And yung Alaskan Malamute kasi, ano sila, very gentle sila sa bata. Bakit? Kasi before, dun sa Alaska nga, nung habang nag-hunt yung mga parents ng mga kids, sila yung nagbabantay actually dun sa mga kids. Yung sa mga ano. Pag nag-hunt yung mga parents ng mga family, kasama yung Alaskan Malamute. Ah, sila yung bantay. Oo, sila yung naiiwan with the kids. Kaya makikita niyo sa picture, yung picture ni Molly, yan, na kasama yung mga kids ko, siya yung nagbabantay kahit wala kami nga. So, ibig sabihin, ma'am, ito yung kasama sa loob ng bahay. Yes. Wow, si Molly, swerte mo naman, ang bait mo. Mayordoma yan, siya yung mayordoma namin. Ang gusto ko talaga, Bully, ang gusto niya, Alaskan Malamute. 2018 kami nag-start mag-breed ng Alaskan Malamute. Pero ang Bully, gusto mo rin magparami na? Matagal na sir, matagal na. Kaya lang, ano lang, bumibelo lang kami kasi medyo, mamaya papakita namin sa inyo kung anong itsura ng loob ng bahay namin. Kulang na lang, dito na kami matulog sa labas, sa dami ng aso. Oh, okay. Zai, may question ako sa'yo. Bakit hindi Husky, bakit Alaskan Malamute? Kasi yung Alaskan Malamute nga kasi, actually may story behind that. Yan, muntikan na kami hindi magkatuluyan ng kasali. Inoferan ako ng nanay kong, bibilan ako ng condo, plus Alaskan Malamute, huwag ka lang daw sa pakasala. O, diba? Pero hindi, bakit Alaskan Malamute? Kasi sila yung sobrang gentle talaga nila. Sila yung, habang lumalaki kasi sila, the more they grow, kamukha ni Molly, tignan mo siya, 2 years old na si Molly. The more they grow kasi, the more na nagme-mellow down sila. Ang Husky kasi, kahit matanda ni sila, ang gulo-gulo pa rin talaga nila. So gusto ko nung time na yon kasi mellow sila. Ayan. Kamukha niya. Parang angel, no? Pero may Husky rin tayo. Of course, may Husky rin tayo. Hindi rin mawawala yun. Kasi dream dog ko nga kasi yung mga sled dogs talaga eh. Nakita natin na Bully lover din si Sir Mark. Tanong natin, ano ba ang pagkakaiba, Sir Mark, ng pag-aalaga ng Bully tsaka ng Alaskan Malamute? May pagkakaiba ba o sila? Actually, yung ano, pag-aalaga sa Bully saka Malamute, halos parehas lang naman. Kasi yung Bully ko,
kung gaano kalakas kumain, ganun rin kalakas kumain yung mga Alaskan Malamute. So, ang pinagkaiba lang talaga pagdating sa grooming. Oo nga, maintenance. Tama. Yung maintenance pagdating sa grooming. Yun, ano naman ang kaibahan yan? Kasi sila, yun nga, twice a year, nag-shed sila. Tapos, yung budget mo sa shampoo, sa bully, saka sa ano, magkaibang-magkaiba talaga. Yun lang, sa grooming, sa maintenance lang. Mahaba lang talaga buong yes. Resort. Yes. Ito, ito kasi pag tinayo, pag tinuyo namin siya, umaabot ng 2 hours. Niyo, ma'am. Yes, naka-blower yan. Meron pa palang ano, pinagkaiba pagdating sa exercise saka activity. Okay. Ito kasi, kailangan nilang ano, mag-release talaga ng energy. Kasi mataas ang endurance, no? Pagka hindi mo, ano, pinag-play sila, ang play nila kasi rito twice a day, morning, saka afternoon. Pag di mo sila pinaglaro, pagre-reklamong kapitbahay, mag-ahawl kasi sila, ang iingay niyan. Okay. Unlike sa bully, 10 minutes mo lang siguro patakbuhin niyan, ngal-ngal na yan eh. Kaya nga, tired dog is a happy dog. Yun yung sabi ni Sir Darrell Abalos. Meron pang isang kasabihan, a dirty dog is a happy dog. Kasi ito kasi, always dirty and always wet. Makita mo yung ano natin. So ito yung ginagamit namin blower. Ayan yung heavy duty blower namin sa dog. Actually, dalawa. Okay, Sir Mark, dahil nagbibreed ka ng Alaskan Malamute, siyempre, gusto rin malaman ng mga kawalastik natin at manonood. Magkano ba ang price ng Alaskan Malamute? Ang presyo ng Alaskan Malamute, kagaya sa bully, depende. Pero nagre-range yan from 60,000 to 130,000. Pagka import, 200. Up to kahit kalahating million. Eh, napaka-sweet eh. Kaya ganun siguro presyo. Pero sir, ang dami mong Alaskan Malamute. May puppy ba tayo ngayon? Meron. Meron kaming 7 puppies ngayon, pero 5 na lang yung available. Dahil may puppy ka, sir, di ba maraming kulay ang Alaskan Malamute. Sa price range niya, meron din bang kaibahan? Meron. Alaskan Malamute, mas mataas ang presyo ng puti. Kasi dito sa Pilipinas, konti lang ang merong puting Alaskan Malamute. Ang tawag nga nila rito, rare color. Pero ang sabi nung iba, wala namang rare. Kaya lang kasi, di ba, kung konti pa lang, so pwede mo nang tawagin rare. Kasi konti pa lang naman. Eh. Dahil magkakamuka ang Alaskan Malamute, Husky, Greenland Dog, Samoyed, at Eskimo, tanong natin kay Sir Mark kung ano ang kaibahan niya sa kanila. Actually, nung una, hindi rin namin alam kung ano talaga yung kaibahan nung... Ang meron lang kasi kami Husky saka Alaskan Malamute. Ang isa sa kaibahan nila, yung height, pagdating sa height. Talaga. Eto, makikita nyo si Draco. Siya ay Siberian, Agouti Siberian Husky. Malaki siya, pero kung ikukumpara sa Alaskan Malamute, mas malaki pa rin yung Alaskan Malamute. Saka yung pagdating sa mata naman, walang Alaskan Malamute na blue eyes. Okay. Kasi si Draco, blue eyes siya. Si Draco. Draco! Ayan Parang Draco talaga no? At saka yung ear separation kasi nila, ang Husky, malapit. Okay. Compare mo kay Molly, ito, yun nila, ang kababae. Compare mo kay ano, malayo yung ear separation nila. And also yung facial expression, tingnan mo yung facial expression nila. The facial expression kasi malaki talaga yung mukha nila. Compare kay Draco, tingnan mo. Parang manipis. Manipis. Ayan. And yung tail ng Alaskan Malamute kasi, ito usually kasi pag nakatayo sila, naka-curl yan. Naka-curl up. Kaya yung buhok nakita. Pag nakatayo. Molly. Tapos itong ang Husky kasi usually nakaganyan lang siya, tayo okay, lang siya. Hindi naka-curl. Hindi nag-curl. Kasi si Rolo kanina ma'am, makikita mo yung buhok naka-curl. Kung ako ha, baguhan ha, hindi ko makita ang kaibahan maliban sa tangkad ng Alaskan Malamute. Halos magkamukha. Ang galing nga ni Ma'am Sai eh. Ano ang name nito ma'am? Parang ang ganda niya ma'am. Huli! Saan galing siya ma'am? Husky from Thailand siya. Direct import ng Thailand. Ang gundo. Masyado siyang baby. Oo nga no. Ganyan siya. Ganyan lang yan sa akin.
ngayon makikita nyo yung malaking pagkakaiba talaga ng Alaskan Malamute at Husky. Ano sila, almost the same age. Pareha silang 2 years nang mahigit. Pero makikita nyo kung gaano kalaki yung kanilang difference. Yung mata neto, ni Tulip, asul. Sa kanya naman, ano pang kulay na ito? Amber. Amber. Mas thinner yung mukha ng Husky. Oo, oh, mas thinner compared sa Malamute. Tapos, yung sinasabi ko sa inyo, yung ear separation, ito sila sobrang dikit. Ito, nakaya. Malayo, correct. Oh. Saka, malaki talaga, oh. Malaki talaga ang Alaskan Malamute. Malaki talaga. Sobrang laki. Sobrang lambing nung ano. Pero same ng price, halos. Halos. So ibig sabihin, kung gusto mo ng medyo malaking parang Husky, Alaskan Malamute ka. Yan. Kung gusto mo maliit lang na madaling dalhin, Husky ka. Husky. Pero syempre, hindi natin pwedeng hindi ipakita ang ating favorite breed. The Bully. Meron siyang exotic. Ito, exotic to. Sir Mark, tama, di ba? Yan. Guys, buntis yan. Ano? Kaya siya nasa maliit na cage kasi para hindi makagalaw-galaw. Malapit ang due date niyan. Almost a week na lang. Malapit ang mga anak yan. Kaya inilagay namin siya dyan. Guys, 4 days na lang. Manganak na to. Bang-abang lang kayo. Kung gusto nyo ng puppy nito, exotic to. Malamang talaga. Guys, Bendoba. Ah, Bendoba ang ano nito. Ang nag-stud dito. Kaya ayos. Kaya abang-abang na kayo. Message lang kayo sa CB Wolf. Hi Blue! American Bully to na, sir. Mm-hmm. Babae siya! Kaya ang pangalan niya, Blueberry. Hindi nakakrap yung ears. Hi Blue! Kaya ako hindi pina-aircrap kasi nakita ko yung aso ni John Wick. Napanood mo na ba yung John Wick? Siyempre! Yung aso niya ron, no? Siyempre, oo. Oh. Kamukha niya eh. Kamukha nga. Kaya sabi ko, Blue, wag na. Ano siya, American Bully. Good dog! Sir Mark, anong tawag sa kulay na yan? Ito, red. Husky to, no? Siberian Husky to. Ba to, sir, lalaki? Lalaki ito si ko nalaman na mabait pala to. Oo nga. Ano ba sabihin? Oh, yun, no? Okay, mga kawalastik. Ito na, hawak ko na si Rolo. Ang Alaskan Malamute. Iwawak ko na. Tingnan natin kung gaano kalakas. Rolo! Good luck, han! Ang lakas, oh! Ang lakas, no? Rolo. Grabe mag-walk ng Alaskan Malamute, guys. Ang laki ni Rolo, han. Laki, ang laki, no? Ayan, no? Oh. Same show. Ayan. Tingnan nyo, mga kawalastig, kung gaano kalaki. Si ang Alaskan Rolo. Malamute. Grabe, nakaka-starstruck. Mga kawalastig, hindi basta-basta susunod sa'yo to. Dapat maalaman muna niya na ikaw ang alpha. Oo, oh, kaya medyo hirap ako dito. Ibig sabihin siya ang alpha sa inyong dalawa. Nagagawin mo yung mga dapat nasa left yung ano. Hindi basta-basta. Ito, para ka na talaga nag-exercise. Hahatakin ka talaga kahit hindi mo sabihin. Ayan, oh. Grabe. Kailangan ready ka, Nuhan. Hindi ka basta nakatayo lang. Kailangan ready ka kasi hahatakin ka niya eh. Ayan, oh. Gusto ko nga pumunta sa kanan niya. Pero parang pupunta siya sa kanan ko. Grabe. Ayan na. Ang laki din, oh. Anak niya yan. Anak niya, anak ni Rolo. Yun. Ang laki, no? 6 months, han. 6 months yan. Rolo. Oh. Anak mo yan, ha? Rolo, meet your son. Mati pa kaya sila? Love, daddy. Hindi. Tuta, tuma. Maamoy niya yan, anak niya. Makulay ni Molly, no, ter? Oo. Tignan yung anak ni Rolo. Ang laki, no? Aris Knights Kennel. Yan. Sila ay anak ng si Snoopy ng Aris Knights Kennel. 6 months pa. Sabi ni Red, mas maganda pa daw siya. Hi Red! Si Red is Husky. Mag-iisang taon na to eh. Itong Husky na to, mag-iisang taon na to. Ito, 6 months. Oo nga, no? Na Alaskan Malamute. 6 months na Alaskan Malamute. At saka 1 year, 9 months. More than 10 months. 10 months na, ayan o. So, mas malaki ang Alaskan Malamute.
Grabe. Grabe guys, sobrang ataking ka talaga ng Alaskan Malamute. Ito pa guys, pagkatapos kumapagod, may pupuntahan pa tayo sa ano nila, sa biscuits nila. A few inches later. Pernig mo, pinapapili na tayo ng milk tea. Tikman natin ang milk tea nila guys, tara! Ano nito, Sir Mark? Cotton ball. Cotton ball. Sir, ilang taon na to? Oh? Dalawang taon na to. Mas matanda to. Guys, oh, dalawang taon. Oh. Mas mataas to kay Rolo. Oh, mas malaki siya, ang ganda din malaki niya. Siya. Oo. Oh. Mas fluffy siya, mas fluffy siya. Oh. Ayan o. Oh. Tsaka ang kapal talaga ng buhok niya. Pili ka mas. Ha? Anong pinakamasarap? Masarap yung mga pinkasin. Ah, sige. Yun na lang. Pero ako magkasakit ako. May 2 million ako. Yun. Pag nagkasakit ka, may 2 million siya pang pagkakit. O yung man. Ayos. Anong flavor ko? Dark choco. Ito, winter melon. Guys, di ba nakita nyo na si Cotton kung gaano kalaki? Pag may milk tea ka lang, makakita ko pa ng Alaskan Malamute na malaki. Gentle giants talaga. Sir Mark, bago tayo magpaalam, parang may bibigay ka sa akin. Ayan! Bagay na bagay kay Sailor Moon, ang Prima by Clouders, Philippines. Ayan, pampari yan. Arasa Biahilo from Yunaco Incorporated. Dextrolite. Baka yeah naman. Thank you, thank you. Tapos siyempre, hindi mawawala yung ano, face mask muna tayo. Yes, yes. Yes. Thank you, sir. Sobra, sobra. Sir, bago tayo magtapos, shoutouts. Hey, Wolfers. Sa mga gustong mag-kennel visit, just message us at CB Wolf Kennel sa Facebook page. Tapos meron, nandun rin yung aming contact number. We are located at Montalban, Rizal. Ayan. Guys, ang tanong, walastik ba? Dahil walastik ka, Sir Mark, at ang CD World Channel, ito ang damit. Yun! Certified walastik. Salamat! Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe sa Walastik at CB World Channel. Guys, support natin ang CB World Channel. Support tayo sa mga dog breeder at pet lover, dog lover, okay? Sir Mark, maraming salamat talaga. Ganun well, naman. Dahil pandemic, nasanay na ako ng ano. Pero dapat kamay yan. Eh. Tapos may ganun pa yan, may hug pa yan, may kiss pa yan. Ng ganun. Oh, sayang! Okay guys, ha? Abang-abang lang kayo ha? sa mga vlog ko at sa mga vlog ng CB World. Matututo kayo sa CB World, kaya subscribe nyo yan, okay? Message lang kayo, i-heart ko yan, ilalike ko yan, re-replyan ko yan. Guys, hanggang sa muling vlog. Bye-bye!